welcome to this channel our presentation is all about the short life of a young christian princess named dimna her struggle to keep her vow of chastity and sanity against the evil intention of a pagan and yet a very powerful king none other than her own father she chose death rather than sin Si Demphna ay ipinanganak noong 7th century nang ang bansang Ireland ay halos lahat katoliko that time. Subalit very strange na sabihin na ang kanyang amang hari ay isa pa ring pagano. Ang kanyang inang reyna naman ay mula sa lipi ng marangal na pamilya at debotong kristyano na kahanga-hanga sa kanyang kabanalan at angking kagandahan. Si Dimpna ay tulad ng kanyang ina na huwaran sa kagandahan at isang mamahaling hiyas, ang turing sa kanya sa kanilang tahanan. Bilang nag-iisang anak, lahat ng pag-aalaga at pagmamahal ay ibinigay sa kanya mula sa kanyang kapanganakan. Maaga siyang inilagay sa pangangalaga ng isang banal na kristyanong babae na siyang naghanda para sa kanyang binyag na isinagawa ni Father Jerebran. Para naring naging miyembro ng pamilya ang pari at ito na ang nagturo sa kanya ng mga kaalaman at katotohanan ng pagiging katolikong kristyano. At the age of 14, dahil sa pagmamahal sa Panginoong Heso Kristo, Dempna, consecrated herself to our Lord and to His Blessed Mother, her virginity, through a vow of chastity, with the guidance of Father Gerbran di nagtagal na matay ang ina ni Dimpna. Ang kanyang amang hari, nalabis na nagmamahal sa kanyang ina, ay nagsimulang dumanas ng mabilis na pagkasira ng katataga ng pag-iisip. Ang mga tagapayo ng hari ay iminungkahing magpakasal siyang muli. Bagamat nagdadalamhati pa rin sa pagkawala ng asawa, pumayag siyang mag-asawang muli kung may mahahanap siyang babaeng kasing ganda ng kanyang namayapang asawa. Ang hari ay nagpadala ng mga mensahero sa kanyang bayan at sa iba pang mga karatig na lupain. Upang maghanap ng babae na mula sa marangal na pamilya, kahawig ng kanyang asawa at handa siyang pakasalan. Ngunit walang natagpuan kahit nagaano kasidhi ang paghanap. Ang isa sa mga tagapayo ay nagkaroon ng makasalanang ideya. Bakit hindi na lang pakasalan ng hari ang kanyang anak? Nabuhay na kawangis ng kanyang ina, lalo na sa kagandahan nito. Noong una ay tinanggihan ng hari, subalit pumayag na rin siya. Binanggit niya ang paksa sa kanyang anak. Mariin ang naging pagtanggi ni Dimfna. Sa payo na rin ng kanyang paring confessor, na si Father Gerebran, at kasama ang dalawang tapat na tagapaglingkod, tumaka si Dimfna sa kastilyo upang maiwasan ang panganib. Wala na sa katinuan ang kanyang ama. Ang grupo ay nakarating sa bansang Belgium, sa bayan ng Gil. Doon na sila nanirahan. Ginamit ni Dimpna ang kanyang kayamanan upang makapagpatayo ng hospital para sa mga may sakit na mahihirap. Higit niyang inalay ang kanyang paglilingkod sa mga may sakit sa pag-iisip. Ngunit dahil sa paggamit ng kanyang kayamanan, natuklasan ng kanyang ama ang kanyang lokasyon. Maraming espiya ang kanyang ama na gumala sa maraming lugar upang mahanap siya. Dumating ang ilan sa bayan ng Gil at nagbayad sila sa kanilang tutuluyan na gamit ang mga coins o pera na katulad din ng madalas na ibinibigay ni Dimp na sa innkeeper. Walang kamalay-malay ang inosenteng innkeeper sa tunay na pakay ng grupo, kung kaya't nasabi niya kung saan nakatira ang dalaga. Dumating ang hari na pinilit maging kontrolado ang emosyon. Muli niyang hinikayat ang anak na bumalik sa kastilyo at pinangakuan ng mas maraming kayamanan at prestihiyosong pamumuhay. Muli siyang nabigo. Naging matatag ang paninindigan ni Dimpna. Muli niya itong pinagbantaan at ininsulto. Hindi nagbago ang desisyon ng dalaga. Mas gugustuhin pa niyang mamatay kaysa masira ang pangako ng kalinisan ng kapurihan. Sa matinding galit, inutusan ng hari ang kanyang mga tauhan na patayin si na Father Direbran at Dimpna. Pinugutan ng ulo ang pari, subalit hindi nagawang saktan ng mga tauhan ang batang prinsesa. Wala na sa katinuan ang hari at sa sobrang galit, binunot niya ang kanyang espada at pinugutan ng ulo ang anak. Bumagsak si Dimpna sa paanan ng kanyang ama. Iniwan lamang sa ganoong kalagayan ang bangkay ng anak. Labing limang taon si Dimpna nang mamatay. Ang talaan ng buhay at kamatayan ni Dimpna ay nagsasabi na ang mga katawan ng dalawang martir na santo ay naiwang nakahandusay sa lupa ng may katagalan pagkatapos ng kanilang kamatayan. Hanggang sa ang mga naninirahan sa gil ay dinala sila sa isang kweba na kung saan ay karaniwang paraan ng paglilibing sa bahaging iyon ng mundo sa panahon ng mga martir. Ngunit pagkaraan ng ilang taon, ang mga tao doon ay naalala ang kanilang banal na kamatayan at nagpa siya na bigyan ang mga katawan ng isang mas angkop na libing. Nang alisin ng mga manggagawa ang bunto ng itim na lupa sa pasukan ng kweba, laking pagtataka nila nang makita ang dalawang pinakamagandang libingan na sinasabing Walter Dan Snow na inukit mula sa bato na parang mga kamay ng anghel ang gumawa. Nang mabuksan ang kabaong ni Saint Dimpna, natagpo ang nakapatong sa kanyang dibdib ang isang pulang adobe na may nakasulat na, dito nakahiga ang banal na berhen at martir, Dimpna. Bilang pagtatanggol sa kanyang puriti o kadalisayan, natanggap ni Dimpna ang korona ng martyrdom. Noong 620 at tinawag siyang Lily of Ear. Ang mga labi ng santo ay inilagay sa isang maliit na simbahan. Dahil nagsimulang maganap ang mga himala at pagpapagaling at sa patuloy na pagtaas ng bilang ng mga gumagaling, unti-unting kumalat ang katanyagan ni Saint Demphna bilang patroness ng mga biktima ng may sakit sa pag-iisip at nerbiyos. Parami ng parami ang mga taong dumarayo sa kanya, nagaling pa sa mga malalayong lugar. Nang maglaon kinailangan ng magpatayo ng mas malaking simbahan upang ma-accommodate ang napakaraming tao na bumibisita. Ang simbahan ay naitayo sa lugar na kung saan unang inilibing ang santo. Ang mga labi ni Saint Dimpna ay nananatili doon sa isang maganda at ginito ang relikaryo. Ang pare na tumulong kay Saint Dimpna na si Father Gerebran ay naging santo rin at ang kanyang mga labi ay inilipat sa Santen, Germany. Ayon sa kaugalian, si Saint Dimpna ay madalas na inilalarawan na may korona sa kanyang ulo, nakasuot ng maharlikang damit at may hawak na espada na sumisimbolo sa kanyang pagkamartir. Madalas din siyang ipinapakita na may hawak na lampara. Habang ang ilan sa kanyang mga larawan ay nagtatampok sa kanyang suot na berde at puti, may hawak na libro at puting liryo. St. Dimpna's feast day is May 15, the day she died. St. Dimpna is the patron saint of incest, rape, and sexual abuse victims, runaways, those suffering from domestic violence, mental illness, and nervous disorders, including anxiety, depression, epilepsy, autism, and dementia. St. Dimpna, pray for us. Special thanks. Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik. Please like, subscribe, share and press notification button for future upload.